Hello mga kabahay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng masarap at malinamnam na trio loaf bread. Ito po ang mga kailangan nating sangkap. Pagsamahin lang po natin ang flour, baking powder, salt at yeast. All-purpose flour po ang gamit ko pero pwede po kayo gumamit ng bread flour. Mix lang po natin ito at maglagay po tayo ng pagitan sa gitna na lagi ko pong ginagawa para mas madali pong mahalo ang wet sa dry ingredients. At isunod nating ilagay ang sugar at water. Haluin lang pong mabuti hanggang sa matunaw ang sugar. Mas okay po kung lukewarm water ang ilalagay nyo dito. Ilagay na rin po natin ang 2 eggs. Haluin lang din pong mabuti hanggang sa mag-blend yung egg sa mixture at mabuo ang ating dough. Kapag nabuo na ang ating dough, ilagay na natin ang butter. Dapat nasa room temp po ang butter na ilalagay nyo. Huwag po kayo maglalagay ng cold butter, baka po hindi umalsa ng ayos ang ating bread o kaya naman ay maging chewy ang kalalabasan. Ilagay na po natin sa ating working table at masahin po natin ito ng 10 to 15 minutes. Uulitin ko po mga kabahay na pwede po kayo gumamit ng stand mixer kung meron po kayo. Mas mabilis po ang pagmamasa sa stand mixer. Siguro mga 7 to 10 minutes nyong paiikutin okay na ang dough. Pero wag nyo pong i-overknead kasi magiging matigas po ang ating bread kapag nasosobrahan sa pagmamasa. Hintayin po natin na maging smooth and elastic o itry nyo po ang window pane test para makasigurado kayo na okay na. Katulad po nito, kapag hindi na po basta-basta napupunit kapag binabanat ang ating dough, okay na po yan. Bilugin lang po natin ang ating dough at ilagay na po natin sa bowl na may konting oil. Takluban po natin at paalsahin po natin ito ng 1 oras. Pinakamaganda na po magpaalsa sa loob mismo ng oven. Para naman po sa ating dipping sauce, pagsamahin lang po natin ang condensed milk at melted butter. Set aside po muna natin. Pagkatapos ng 1 oras, eto na ang ating dough. I-punch down lang po natin para mawala ang hangin sa loob. Masahin ko lang po ito ng ilang segundo at titimbangin ko po ito at hahatiin sa 5 piraso. Ginagawa ko po ang pagtitimbang para po pantay ang laki at para na rin po pantay ang pagkakaluto ng bawat isa. Tumimbang po ito ng 1 kilo and 840 grams. Ibig sabihin, ang bawat isang dough ay papatak ng 368 grams. Tamang-tama lang po ang laki niya sa isang medium size na loaf bread. Pagkatapos po matimbang, bibilugin ko naman po ito isa-isa. Ito po ay para lang kuminis ang ating dough. Kapag nabilog na po lahat, i-flatten na po natin ng pahaba. Mga kabahay, takluban nyo muna ng tela o plastic yung mga natitirang dough para po hindi mahanginan o madry habang tinatapos natin itong mga nauna. Lagyan na po natin ng grated cheese sa ibabaw. Depende na po sa inyo kung gaano kadami ang gusto nyo ilagay. Syempre, mas madami po, mas masarap. I-roll na po natin. Huwag nyo po masyadong higpitan ang pagkakaroll at huwag din naman masyadong maluwag, yung tama lang po. Kasi aalsa pa naman po ito. Isil na rin po natin ng maayos ang pinagdugtungan. At ulitin lang po natin ang prosesong ito hanggang sa ma-roll natin ang lahat ng dough. Pagkatapos ma-roll yung lahat, hahatiin ko po ito sa 8 piraso. Depende na po sa inyo kung ilang hati ang gusto nyo. Pwede naman po mas malaki o mas maliit pa na hati. Ito po yung condensed milk at melted butter kanina. I-dip po natin dito yung magkabilang pisngi ng ating roll at saka natin ilagay sa baking pan na may parchment paper. 8x3 po ang size na gamit ko.
Kung malaking baking pan po ang meron kayo, mag-a-adjust po kayo sa timbang ng bawat dough. Kasi ito pong recipe na ginawa ko ay sakto lang ang sukat sa 8x3 na baking pan. At kung wala naman po kayong available na parchment paper, pwede po kayong gumamit ng shortening o kaya naman ng oil. Pwede po yun. Ulitin lang po natin ang prosesong ito hanggang sa matapos po natin yung 4 na natitira pa. I-brush po natin yung natitirang condensed milk mixture. Ito po yung magbibigay ng magandang kulay sa ibabaw kapag naluto na itong ating bread. Takloban po natin at i-rest po natin ng 40 to 50 minutes. Pagkatapos po natin paalsahin, pwede na natin i-bake sa preheated oven 300 degrees Fahrenheit ng 30 to 35 minutes o hanggang mag-golden brown ang ibabaw. Pagkatapos ma-bake, i-brush po uli natin ang condensed milk mixture para mas lalong gumanda at kumintab ang ibabaw ng ating loaf bread. Mga kabahay, titikman ko na po itong loaf bread. Ito po ay ginawa ko kagabi kasi pang umagahan talaga namin. Pero, 3 na lang po yung natira kasi hindi natiis ng mga anak ko, kinain na yung 2. Mga kabahay, mapapansin nyo medyo ano siya, yung ibabaw. Yan. Mas maganda po kung tutustahin nyo ng konti. Kasi, ang sarap po niya pag bagong luto, malutong. Gustong-gusto ng mga anak ko kaya hindi nila natiis, kinain na yung 2. At saka di ba ang ganda ng itsura, para siyang lechon belly. Ang ganda ng ano niya. Hindi ko na po ito gagamitan ng kutsilyo kasi ito po ay pull apart. Tingnan po natin, titikman na natin. Gusto ko yung gitna kasi yung gitna na andun lahat yung cheese. Di ba? Ayan. Mga kabahay, tingnan nyo ilalim niya. Yan, moist yan. Kasi gawa ng condensed milk. Ang sarap nito. Tapos yung ibabaw malutong. Sarap. Ayan. Kita nyo yung cheese. Ayan oh. Nakapaikot. Yan yung cheese niya. Diba? Sarap. Tama-tama po ito pang partner sa coffee or kaya sa hot choco. Tikman na natin. Unang kagat. Unang subo para po sa inyo mga kabahay. Kain po tayo. Sarap. Gusto ko ito ilalim. Kasi basa. Sarap. Mga kabahay, ito po yung tipo ng tinapay na hindi nyo na kailangan ng palaman. Kasi andito na eh. May cheese, may condensed milk, at saka may butter. Hindi po sila nag-aagawan ng lasa, nagbe-blend po yung lasa nila. Kaya bawat kagat may malalasahang kalasang cheese, lasang condensed. Ang sarap po. Tama-tama ito na ano. Yung pag mamamasyal kayo, ito yung babaunin nyo, tigigisa kayo tapos hati na lang kayo ng hati. Kasi dati po, maliliit pa yung mga anak ko, ang dami kong baon. Mga palaman na may cheese, may hotdog, may jam. Tapos pag kukuha pa ka, napaka-messy. Kasi kukuha ka ng kutsara iba. Eto hindi na. Kasi magkakasama na sila eh. Saka mga kabahay, kung gagawa po kayo nito, damihan nyo po ng cheese. Tingin ko lalong mas masarap. Eto nga, konti pa yung nilagay ko, pero kita nyo naman, talagang yummy. Ayan po oh. Kitang-kita nyo yan. At saka isa pa, ang lambot ng tinapay na ito. Ayan. So, isipin nyo kagabi ko ginawa, oh. Sobrang lambot. Napipila siya. Kasi meron akong ginawa dati na ganito. Nung maumagahan siya, sobrang tigas. Kaya hindi ko na inulit yung recipe na yun. Ito sobrang lambot. Ang lambot niya. Ganda? Parang ano-ano, parang lechon belly. Sarap.
Gusto ko yung ilalim. Kasi meron siyang condensed milk. Nakadagdag doon sa pagkalambot ng tinapay at saka doon sa pagka-moist. Tama-tama po ito sa hot coffee at saka sa hot choco. At saka sa gatas na rin para sa mga bata. Yan, isang kagat pa po. Mga kabahay, hanggang dito na lang at baka po maubos ko itong isa, mawawala na yung anak ko. Kung kayo po ay baguhan dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe na rin para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.